Good morning mga kaspero. Maaga kami para maagang makarami. Siyempre, time check natin. Ayan, alas 6:16 ng umaga. So pupunta natin yung spot na pinapanaan natin ng King Mac at saka mga Gentry Valley. Pero dito pa rin sa isla ito mga kaspero. Ayan, tatawid lang kami doon sa kabila dahil doon tayo makakapana. Alright, kasama ko si Master Danny. Pagkadating namin dito sa spot, napakaraming bait ang sumalubong sa atin mga kaspero. At dali-dali akong bumaba para i-check kung saan banda yung nagahan. Ibig sabihin, pag ganito karami yung bait, mayroong mga pelagic mga kaspero. Kaya let's check out kung ano yung nagahan sa kanila. Bigo tayo sa pelagic mga kaspero. Wala tayong nakita kaya umahon na lang ako. Total warm up pa naman. Baka sa next dive natin makakita na tayo ng pelagic. At sa pangalawang sisid mga kaspero, tumingin ako sa paligid at parang nataranta yung mga bait. Yun pala, paglingon ko, sakto papalapit sa atin yung Trevally. 2 piraso mga kaspero, tinuro ko pa. Yung isa medyo maliit at ito good size, kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahoyin ito. Sapul mga kaspero, napakalakas ng pana na gamit natin. Bali 100 cm lang itong pana na ito mga kaspero, pero yung power niya grabe. Saludo talaga ako dito sa Neo Carbon. Maagang biyaya mga kaspero, GT. Alright. Woohoo. Sumisid ulit ako mga kaspero dito lang sa unahan. At nakakita ako dito ng mga unicorn fish at ayan papalapit sa atin. Kaya niisip ko kung papanain ko dahil baka may mas lumapit na malaki, kaya naghintay ako muna ng kaunti para pagmasdan. At kung may lalapit man na giant trevally o kaya King Mac, mapapana agad natin. Ayan, tingin-tingin muna sa paligid at kung wala talaga, titirahin na natin itong unicorn. At medyo tumagal na tayo dito, ngunit walang nagpapakita, kaya ayun, tinira ko na yung buktot, yung unicorn fish mga kaspero, at tinamaan naman. Eto yung pangalawang isda natin sa araw na to, isang malaking unicorn fish.
pagka-secured ng unicorn fish natin, mabante kami dito sa spot kung saan kami nakakapana ng mga slender unicorn. At pagbaba ko dito, meron agad akong nakita na 3 pirasong green job fish. Malaki itong green job fish mga kaspero dahil umabot ito ng 3 kilo. Kaya tinira ko na sapol mga kaspero, walang kawala. Ayan o, napakaganda ng pagkatama, tagusan talaga. Bali, dinapaan ko dito sa 21 meters. At ayun, kuha natin itong job fish ngayong araw, pangatlong isda natin. Sulit ang dive mga kaspero. Malaki, mga 2 kilo ito mga kaspero. Whoop! Whoop! Another drop. Lumipat kami ng spot. Medyo tumumal doon sa unang spot na pinuntahan namin. Nakailang sisid ako, ngunit wala na akong nakikita. Kaya lumipat kami at meron akong napansin naman dito na buktot or humpback unicorn fish. Kaya pinili ko yung mas malaki. At ito, papalapit na sa atin. Syempre, hindi na tayo magdalawang isip na hindi tirahin. Ayun, sapol na sapol mga kaspero. Malaki na naman itong humpback unicorn or buktot kung tawagin sa amin. Ayun, usok mga kaspero. Sulit. Mag-alas 10 na ng umaga. Kaya eto na yung last dive natin ngayong umaga mga kaspero. Nakakita ako dito ng 2 trigger fish or pakol kung tawagin. Masarap din to sa ihaw.
At eto, tinarget ko na. Dahan-dahan lang ako sa pababa para hindi niya tayo mapansin. Ayan, napakaamo naman kaya tinira na natin. Sapol na naman mga kaspero. Ito yung last fish of the day natin. Umuwi na kami pagkatapos nito. Total, nakarami na rin tayo. Pakbol! Ayos, dagdag sa huli mga kaspero. Oh, hi. Ito yung mga nadali natin mga kaspero. Saglit lang. Alright. Yung jiting Winamano, unicorn, triggerfish o pakol, malaguno natin, maliit na sumaral. Binenta na natin lahat yung mga nahuli natin ng umaga, kaya pagdating ng hapon, nag-start kami ulit ni Master Danny ng mga 2:00 ng hapon. Naman na ulit kami. At eto yung mga mahuhuli natin ngayong hapon mga kaspero. Standby muna tayo dito sa ilalim dahil meron akong napansin na mga isda doon sa unahan at good size mga kaspero. Ayan, papalapit sa atin. Kaya tinira ko na yung mas malaki. At nung tinira ko, sapol naman mga kaspero. Ang problema lang, nakawala. Sayang, dugso sana yun. At eto, pangalawang drop natin. Merong good size na trevally. Siguro mga kalahating kilo na to. Total, maliit naman yung dala nating pana. Try natin na tirahin. Pero maya-maya na. Dahil baka lumapit ulit yung mga dugso. Dahil napansin ko merong mga bigay sibrim doon sa unahan at medyo mailap, kaya eto na lang. Sapol mga kaspero, ito yung unang isda natin ngayong hapon. Isang good size na trevally. Another season na naman yung ginawa natin. Dito ako pumuesto sa pinapanaan ko ng Giant Trevally dahil pag malakas yung agos, nandyan sila sa may bato mga kaspero. Ang problema lang, wala sila. Yung nandito lang, etong mga sweet lips at rabbit fish or biyangon. Ayun, umalis. Pero yung mga kasama nandun pala, mas malalaki mga kaspero. Kaya hinintay ko pa ng konti at naghanap ng medyo mas malaki. At ayun, tinutukan na natin sa pool. Dagdag sa huli na naman mga kaspero. Sulit ang dive ngayong araw. At ito yung pinakasayang mga kaspero. Dahil napakababaw lang yung pinana ko itong Giant Trevally. Halos na sa 8 or 9 meters lang ito. Malakas kasi yung agos, kaya nag-try kami ni Master Danny sa tabi at ayun, napana ko. Sayang, hindi natin na-videohan.
Pero yung pag-video natin nasa taas lang. At eto, tinangay tayo ng agos at nag-ambush ako. Medyo matagal akong sa pag-ambush. Lumapit itong grupo ng mga surgeon or kumay kung tawagin sa amin. Malalaki na ito mga kaspero, kaya pinili ko yung mas malaki at sobrang lapit. Kaya tinira na natin. Ayun, tagusan hanggang shooting line, walang kawala. Ito, surgeon fish. Bali, ito na rin yung last fish of the day natin. At umuwi na rin kami dahil si Master Danny nakahuli na ng barracuda at saka isang malaking giant trevally. Siguro nasa 15 kilos yun mga kaspero. Kaya ito yung last na nahuli ko at umuwi na rin kami dahil magbibenta pa kami ng isda mga kaspero. Harvest mga kaspero. Yan.